Daan-daang trabaho alok sa mini jobs fair sa Pangasinan. Narito ang report. Tumaas ang unemployment rate sa Pangasinan base sa Labor Force Survey ng PESO. Nasa 8.5% na ito, katumbas ng mahigit 70,000 Pangasinense. Ayon sa PESO, dumagdag sa bilang ng mga walang trabaho ang mga nagsipagtapos. Pero wag daw mabahala dahil maraming job vacancy. Patuloy pa rin ang libo-libo pa rin ang pangailangan sa BPO, no? Mga call center agents at saka mga computer programmers and other IT personnel. Patuloy ang mga programa ng PESO at DOLE. Kanina, nagsagawa na ng briefing sa mga estudyante at out-of-school youth na nais magtrabaho ngayong summer. Umaabot sa mahigit 400 pesos ang kanilang sweldo kada araw sa mga government offices at halos 300 pesos naman sa mga pribadong kumpanya. Mataas yung demand kasi ang daming kailangan ng ating mga fast food chains, no? Na especially pag ganitong summer kasi nga sumasabay yung mga turista natin na dumadating sa ating probinsya. 8,000 ganun po, ma'am. Ginamit po sa pambili ng mga gamit sa school, pambayad sa tuition. Bukas magsasagawa ng mini jobs fair sa Capitol Complex. Daan-daang local at overseas job openings ang naghihintay sa mga job seeker. Pwede maging ang mga high school graduate. Urgent din ang hiring kaya't maaari nang magsimula bago ang eleksyon. Pumunta sila dito bukas at hindi stricto ang screening. Basta makita lang sa kanila yung desire nila na magkaroon ng trabaho. Jet Arceliana naghahatid ng Balitang Amyanan.